Sa halos ilang magdamag ay nakita kong tatlong mukha ng buhay. May mga tumatakas kagaya ni Joel. May pinanganak na maswerte tulad ni Marvin. At may talunan na ayaw sumuko sa trahedya na ako rin ang may kagagawan. Maningning at makulay ang mga ilaw dito sa Japan, pero isang magdamag ay nagising ako sa kadiliman. Nay, baka hindi na ako mag-Japan. Nagdadalawang isip po ako eh. Hindi ka na mag-Japan? At anak naman, ay hirap-hirap ng buhay ngayon, Ricardo. Huwag mo kasahan itong naipundar mo sa taxing ito, anak. Hindi pa kompleto ang bayad nito. Pagod na rin ako kasi ako mag-Japan eh. Sa kaysa po, may higpit na humayin sa Japan. Tumatanda na rin ako, inay eh. Sa dami ho ng lalaking pumupunta ng Japan, ay napag-iiwanan ho ako. Ang sabihin mo, talaga wala kang diskarte. Wala. Manang-mana ka sa ama mong torpe. Kaya hanggang ngayon, walang nangyayari sa buhay natin. Hindi nyo kasi alam yung hirap ko ron eh. Ricardo, ganyan talaga anak. Magtiis ka lang, ha? Alam mo naman, nag-aaral pa mga kapatid mo. Diba? Hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pambayad sa bahay. Hindi pa bayad yun. Eto, nag-asawa pa yung kapatid mo. Buntis yung babae, isang dagdag na naman sa palamunin ko. Saan? Kitsa, gabi yan! Ha? Ano yun? Kasing babaeng to eh, oh. Tigil yun ang kadadakdak eh! Eh kasi ito eh, wala na ibang inatubad kundi magtongit sa kahit bahay. Kakain na lang eh, kailangan pantawagin. Inay, Kuya Ricky, hinap na hinap na ako sa ugali ni Richard. Kamakarte ha? Mensch! Kung di mo kaya tumira sa amin ha, kung di mo kaya magtagal, lumayas ka, bumalik ka sa inyo! Tamang sinabi ni Richard, kung marami kang arte, hindi ka makakatagal ng kakatong its niya kung ano pang bagay dito. Layas ka. Ha? Layas! Inay, ano ba naman kayo? Para-para pa naman kung kape niyo si Richard eh. Gumit na naman kayo. Kuya Ricky, hindi ko kaya humiwalay kay Richard eh. Mahal na mahal ko siya. Mahal na mahal. Richard, sorry na. Tawagin na ako. Ikaw naman kasi. Ika na nga. Ikaw naman kasi. Ikaw naman kasi! Tama na yan! Pasok na ka sa loob!
apel niyo. Sir! Alam mo, ang husi-husi mo talaga magmasahe. Kaya nga ikaw ang ano eh, paborito kong mag-home service sa akin. Ay, napapansin ko nga. Lagi mo akong kinukuha eh. Doon sa macho. After lunch bukas, tawagan mo ako sa office, ha? Bakit? Magpapa-home service ka na naman ba? Sa akin, okay lang yun. Trabaho lang naman eh. Ikaw, ha? Kaya gusto kong tumawag ka sa opisina ko bukas. Ipapakilala kasi kita sa kaibigan ko. May-ari siya ng isang recruitment agency. Gusto kitang ano, mag-hosto sa Japan. Recruitment agency? Anong hosto? Gusto kitang umasenso. Kaya gusto kong mag-hosto ka sa Japan. Hosto, ibig sabihin, lalaking hostess. Asenso. Asenso sa Japan. Eh, parang parehas din yun eh. Callboy ako sa Manila. Callboy din ako sa Japan. Eh, parehas lang nagbebenta ng katawan yun. Alam mo, ang baba talaga ng tingin mo sa sarili mo. Huwag mong ismalin yung sarili mo. Yung pag-hosto, malaking kikitain mo doon. Tsaka ibang klase yun. Decente. Ibang klase sa Japan. Wholesome. Pa-table-table ka lang, kikita ka na ng malaki. O ano, gusto mo bang itry? Kaya nga, ginaganaan ako sa'yo eh. Siyempre naman. Ito, masarap ba to? Para ka naman nakaka-insulto niyan eh. Alam mo naman, college graduate ako. Galing ako sa exclusive school. Anong gagawin mo sa akin? Gagawin mo akong male entertainer sa Japan? Hindi ba mas nakakahiya yung pinapasweldo sa'yo ng mga kampanya mga pinapasukan mo, ha? Nakailang palit ka na ba ng trabaho? Hindi yun ang ibig ko sabihin. Papupuntahin mo ako ng Japan. Ayun nga lang isang araw kayong hindi makakita mag-ina. Namimiss ko kayo. Ano ka ba naman? Umiiral na naman yung pagiging sentimental mo. Marvin, sa hirap ng buhay ngayon, hindi na uso yung drama mo. Hindi. Ang ibig mo pala sabihin, baliwala lang pala na mahiwalay ako sa inyo. Marvin, kilala mo ko. Practical akong tao. Kaya kong dalhin ang emosyon ko. Okay. O sige, kung talagang gusto mo mag-Japan ako, magja-Japan ako. Ayun naman pala eh. Pero ipapangako mo sa akin ha. Dito ka lang sa bahay at alagaan mo lang itong baby natin. Ano? Pahihintuin mo ako sa trabaho ko? Niwala pa nga tayong sariling bahay at lupa. Niwala pa tayong kotse. Niwala pa ang 10,000 ang pera natin sa bangko. Marvin, pera ang nagpapatakbo ng mundo. Wala ka pera, wala ka. Maraming pagmamahalan na nawasak dahil sa kawalan ng pera. Palibasa kasi, may kaya kayo. Hindi mo nadaanan yung naranasan ko dati. Yung bang kailangan kong ipagbenta yung mga damit ko para lang makaluwas ng Maynila? Yung bang kailangan itulog ko na lang yung gutom ko? Ha? Ganon, hindi mo nadaanan yun. Yung pa maglalakad lang ako para makatipid sa pamasahe. Yung bang ikalakal ko yung katawan ko para lang matanggap sa trabaho. Marvin, sinumpa ko na maging mahirap. Pasensya ka na ha. Mamaya pa kasi kukuha ng eksena mo eh. By the way, nasabi na ba sa'yo ni Pampi kung magkano ang budget mo? 1,500 daw eh. Ano? Naku! Bingi talaga yung baklang yun. 500 lang ang budget namin dito. Take it or leave it. May magagawa ba ako? Ay, kaninang umaga pa ako rito. Sige, bahala ka na. Mama, nakita niyo yung... Ay, hindi bale na. Ricardo! Uy, nay. Ricardo, kapatid mo, may problema. Nakabundol sa tayuman. Uy, hindi ko nahihintuan eh. Takot ako, baka bumbugin ako ng mga tambay doon. Ako ba naman, Richard?
Na lang. Nagtsaga nga ako mag-commute para makapag-sideline ka sa taxi kung hindi pabayad. Tapos pagpunta kayo ni Inay rito, ibigay niyo ako ng problema. Ano ba kasi si Meiji eh? Pasundo-sundo pa doon sa bahay nila eh. Alam mo namang maraming bata tumatawid doon. Aba, ako pa ang sinisi mo ah. Ako pa ngayon may kasalanan. Hoy, hoy. Bakit? Kaskasero ka kamo, kaya ganun. Hoy, ikaw, tama na yung pagsisisi mo sa anak ko. Aksidente, sabi, di ba? Nay, nay, nay. Huwag kayo dito gumawa ng eksena. Eh, ito eh. Sige na, umuwi na kayo. Tulungan mo, kapatid mo. Kuya, ikaw anong gagawin ko, kuya? Ayaw ko makalong. Sige na, sige na. Umuwi na kayo. Dahil nagtatrabaho pa ako. Kaya mo, hanap ako ng tao makakatulong sa atin. Okay? Pasensya ka na ha. Ricardo? Ito naman nakita ka na. Akin na. Kasi ipapacheck ka pa ako sa bundis. Akala ng ibang aplikante napakadali para mag-apply sa Japan. Hindi nila alam. May academic and skill test dito. Bago ka bigyan ng ARB. Artist record book. Tapos, meron pa rito itong final showcase preview. Performance sa POEA. Bago ka bigyan ng visa papuntang Japan. Mukhang sanay ka na, pare. Mukhang timer ka na talaga sa Japan, ano? Hindi nyo na itatanong. Pang-apat ng beses ko na to. Kung saka-sakali lang naman. Tama pero, alam mo, pare, parang pamilyar yung mukha mo. Kasi minsan nanood ako ng pelikula. Parang kasama ka dun eh. Artista ka ba? Medyo. Alam mo kasi sa Japan, pag artista ka, mabili ka. Lalong-lalo na sa mga Japayuki at yung Haponesa. Ibig mo sabihin, kahit na artista ang hindi sikat, ah, yung hindi nagkapangalan pala. Ewan ko sa'yo ba? Pero ako, nung kapanahunan ko sa Japan, ako ang pinakasikat na hosto. Lahay mo yun, ano? Pare, doon ba sa Japan, pag tumatanda ka, nalalaos ka? Para bang doon sa ano, sa Masaya. Doon, alam mo, mas bata ka, mas mabili ka, saka mas mahal kang babayaran. Hindi, pag pala tumatanda ka, bumababa ang value mo. Hindi. Magpabata na lang pala tayo niyan. Para matagal tayong magtamo ng, alam mo na, di ba? Sige, sige. Ako makikipa pa yung sinabi mo. Adad, hindi niyo po mapapasok yung kotse? Kapal talaga ng mukha mo, ano? Sino nagsabing pumunta ka rito sa bahay ko? Dad, paalam lang sana ako sa iyo. Alis na po ako sa Makalawa. Matanggap po ako sa Japan ng Hosto. Huwag na huwag mo akong matawag, Daddy, ha? Naintindihan mo? Paulit-ulit kong sinasabi sa iyo, hindi kita anak! Dad, hindi ko naman kasalanan ang iwan kayo ng nanay. Wala naman akong alam sa mga nangyari. Ang sabi ko sa'yo, hindi kita anak. Anak ka ng ina mo sa ibang lalaki. Hindi totoo yan. Sabi ng nanay, kayo daw ang daddy ko. Saka sabi niya, ang nanay lang daw nakakaalam kung sino tunay na ama ng kanyang anak. Ang hina talaga ng ulo mo, ano? Sa bagay, ano ba mapapala ko sa isip ng isang callboy katulad mo? Kapareho ka lang ng ina mo. Nagbebenta ng katawan! Mga bayaran kayo! Huwag mo lang yan, nanay! Lalabanan mo pa ako, ha? Kahit kailanman, mamatay ka man ng ilang ulit, hindi kita ituturing bilang isang anak. Lumayas ka rito at huwag ka nang babalik! Naintindihan mo? Layas! Oh, ilikrup ko na maayos yung mga damit mo, ako nila. Pakagusugin mo lang. Sana pagbalik ko, pakasal na tayo. Baka ba? Kapirasong papel lang yung kasal na yan eh. Diyos ko, ba't taong to? Ikaw, gusto mo talaga ng gastos, ano? Hindi naman, kasi lumalaki na si baby. Siyempre, gusto ko rin naman na bigyan siya ng pangalan. Dalhin niya yung pilyido ko. Tsaka ikaw, ayaw mo ba ng maging Mrs. Martinez ka na? Tumigil na nga dyan, Marvin! Ano ka ba? Corny-corny mo. Eh,
Tatakot lang kasi ako. Baka magkalayo tayo. Aalis ako. Punta ako ng Japan. Nandito ka. Talagang magkakalayo tayo dahil andun ka sa Japan, nandito ako sa Pilipinas. Di ba? Talagang magkakalayo tayo. Tumikil ka na dyan. Kinikilabutan ako dyan sa mga sinasabi mo. Alam mo, walang kasigurado ang itong buhay na to. Maring, mawala yung nararamdaman natin sa isa't isa pag nagkahiwalay tayo. Okay lang yun. Basta pag may nakita kang mayaman Haponesa, tulan mo ha. Tinan mo to. Papatol ako sa Haponesa, ano ka ba? Isang tuloy. Iisip ko na hindi mo na ako nga eh. Marvin, mahal kita. Kaya lang kung minsan, wala sa puso ang isip ko. Aigo-san, what do you call a bird making a baby? Ako, ang pinakamagandang Japayuki nung kapanahunan ko. Namimiss ko na nga yung pinag-aagawan ako ng mga lalaki. Ikaw, hindi ka ba nai-insecure at marami na kayong mga hosto? Marami silang kakainimbigan sa akin. Aha. Ba't naman ako maingit sa kanila? Dati rin naman ako mabili. Alam mo, dapat wise ka. Nag-iisip ka sana ng mga racket para hindi ka man ganun kabenta, eh di kikita ka pa rin ng malaki, di ba? Matutulungan mo ba ako dyan? Oh, bakit hindi? Basta ba, malakas ang loob mo, di ba? Okay. You mean you understand Tagalog? Of course. I know a little Tagalog. I studied Philippines before. Maganda Philippines. Filipino, maasikaso. Ah, alam mo, bilib na bilib talaga ako sa'yo. Mahusay ka. Naintindihan mo ba yung sinasabi ko? Hay. Otate ko dasay. Kumanta ka. Anything for you. Nakita ko kina Marvin at Joel ang excitement ng bagong salta sa Japan. Ako naman ay walang sigla, pinipilit makihalubilo sa dalawang alam ko, nakakumpetensya ko. Habang pinagmamasdan ko ang sigla, ay nararamdaman ko ang aking pagtanda. Hindi na ako tiyak na mabili katulad ni na Joel at Marvin. Ito na to. Kasi ito, a piece of garden. Magiging swerte. Swerte? Ako sana swertein tayo dyan. Oh, pag-picture tayo dito. Oh, sige, sige. Oh. Oh. Mamaya na. Pero alam mo, nakakapagtaka, no? Bakit? Kasi ito, napakasimple niya. Bato lang tapos, swertein ka. Ganun, siguro talagang ganun dito sa Hapon. Marami siguro nga. Ano, paano? Oh, boss, oh, bakit? Haris na ako eh. Nakita na lang tayo mamaya. Oh, sige. Sige, oh, boss. Oh, okay. Sige, oh. Alam ko naman, oh, boss, kung saan tayo nakapark eh. Okay. Sinada, okay, mga 1 hour. Oh, sige, 1 hour. Okay, sige. Okay, sige, boss. Sige, sige, boss. Thank you. Kita tayo mamaya. Domo. Arigato. Ay. Arigato. Ay. Okay, pabigyan tayo, sige. Parang eh. Teka, teka. Sige, ito. Sige. Sige. Oh. Oh. Oh, dalawa muna kami. Oh, sige, sige. Saan ba? Oh, sige, sige, sige. Teka, teka. Kahit dalawa ang bago rito, ako na lang ko. Oh, okay, dito ka naman madalas eh. Okay. Okay. Thank you.
Tandang-tanda ko ito eh. Minakita na ako sa Hong Kong nito eh. Bakit? Nakapunta ka na ba ng Hong Kong? Oo naman. Ako, sa Boracay lang eh. O, ako hindi nakapunta doon. Dinala ako ng customer kong buddy. Ibig mo sabihin, parang kumapatag ka sa buddy? O eh, wala naman masama doon. Oo! Nakakadiri yun. Trabaho lang yun. Ha? Sa loob ta? Sa loob ta. Yan ang magagawa ko. Trabaho ko lang naman yung pumatol sa bakla eh. Sa bagay, pare. Dati ka naging macho dancer. Pagkatapos na, naging masayista. Bakit ikaw ba, Ricky, nung nasa showbiz ka eh? Nimisan ba? Hindi ka pumatol sa bakla. Alam mo, pasakay-sakay lang naman ako sa mga yun eh. Maasa sa konti yung binibigay nila. Pero hindi naman ako mag-all the way katulad ng ginagawa ni Joel. Ibang usapan na yun eh. Hindi mo naiintindihan, Ricky. Palibasa, hindi kayo iniwan ng tatay mo. Mayaman ang daddy ko. Pero tiniis niya akong maging palaboy. Naging callboy ako. Pumatol ako kani-kaninong bading. Pero kailangan ko mabuhay. Ganap ako lagi ng atensyon. Pero lagi nila ako iniiwan eh. Ginamit ang nila akong lahat. Isa ka na, pare. Wala akong ibig sabihin sa sinabi ko. Ayun. I'm inviting you tomorrow. Outside. How about shopping? You mean a Dohan date? Yeah, yeah. You can bring along your friends. Naku, taka ako. You're so nice. Alam mo, maganda ka na. Mabait ka pa. That's bola. Hindi. It's true. Domo arigato. Arigato. Ricky, wala kaya itang customer eh. Tulong mo na lang sa kitchen, ha? Pare, nainip ba kayo? Parang hindi. Tagal-tagal mo nga eh. Kasi si Taka ako hindi nakarating. O bakit? O teka. Okay, mga i-blood masyado. May pinadalang ano, taga-opisina niya, yung tauhan niya, yung staff niya. O lahat o, sinabi mo na. O siyempre, lahat talaga masasabi mo pag meron ka na pa siya. Mukhang nanginginig na kayo sa gutom ah. Kanina pa. Tagal mo eh. Pero alam mo, kahit hindi siya dumating, basta may padalang pera, okay na yun. At least, pare, kahit pa paano, may palabra de honor siya. Oo nga naman. Alam nyo, noong unang punta ko rito sa Japan, wah, sawang-sawa ako sa pagsashopping. Sino ba naman ako puntahan nila? Siyempre, yung sikat na hoso sa buong Japan. Di ba? Teka muna, parang... Ibig sabihin, masikat ka pa kay Marvin? Oh, di ba kita? Kita mo naman, nagagawa pa sila. Kung sino mo unahin kung hindi. Eh kung sikat ka, dapat mayaman ka na ngayon. Pare, hindi mo lang kasi alam kung gaano kalaki ang pamilya sinusuporta ako sa Pilipinas. Darating din ako doon. Sikat pa naman ako kagay na. Bakit? Ah, diba? Teka muna. Bago tayo magkagutuman, bago tayo magkahanginan dito eh. Oh, lalo lumalamig eh. Lakas ang hangin. Mabuti kaya ay magsimula na tayong mag-ubos ng salapi. Alright! Okay.
Marami ba kayo na pamili? Medyo ako. Ha? Ay, ito, alam mo naman ako eh. Ayoko nagpapahuli. Kasi minimaintain ko yung pagiging sikat ko pa rin dito sa Japan. Alam mo, sa tagal-tagal na natin dito, nabili ko rin yung samurai. Ano bang gagawin mo talaga dyan? Papasalubong ko to sa daddy ko para hindi nila puro baril lang hawak niya, di ba? Okay. Tara, tara, tara. Ano mo, Isabel? Masakit ng tanggapin. Pero nararamdaman ko laos na ako eh. Hindi ko na kayang... Hindi ka dapat nagpapatalo. Ang mga laos na katulad natin, lumalaban sa buhay. Meron akong iaalok na trabaho sa'yo. Medyo delikado, pero malaking kita. Anong trabaho? Magbenta ka ng drugs dito. At kung saan man ka pwede. Mahirap yata yung pinagagawa mo. Tsaka isa pa, hindi kaya ng konsyensya ko yun. Bubuhayin ka ba niyang konsyensya mo? Maniwala ka sa akin. Malaki ang kikitain mo dito. Oh, ibigyan na kita. Mamaya, iiwanan ko sa iyo yung address ko sa Kyoto. Para pag ubos na yan, doon mo ako pwede puntahan. Hello, Becky. Gising pa ba si Baby? Gusto ko kasing makausap eh. Namimiss ko na. Ikaw ba? Namimiss mo ba ako? Ganun ba? Ikaw naman kasi yung taong hindi nakakamiss eh. Masaya ka ba doon sa pinadala kong pera? Ganun ba? Kasi mahirap kasi kumita ng pera ngayon dito eh. Yun naman ang gusto mo eh. Oh, sige na, sige na. Kailang naman ako tumawag, gusto ko makausap yung anak ko. Sige na, bye. Ako muna, pare. Tawag ako. Oh, sige. Wala naman akong tatawagin. May card ka ba? Ito, gamitin mo na. Okay. Ako muna. Yung card ko eh. Sige, sige. Ganyan ako, naantok pa ako. Makakatamad eh. Iinom mo lang ng vitamins at konting exercise para gumana dugo mo. Sige na. Tsaka strict to si boss. Hindi pwedeng late doon. Alam nyo, may paraan ako dyan. Ano yun? Para mawala yung antok. At pagod nyo. Lagi na lang yan ang pinoproblema nyo eh. Ah, ito. Para matapos na ang problema nyo sa mga pagod puyat nyo. Ito. Yan ang pumalit sa shabu. Pero mas mabisa yan. Epektibong epektibo. Yan. Pangontra yan. Hirap at pagod. Drugs yan. Masisira buhay ko dyan. Tsaka may pamilya ako. Hindi ko pati kailangan yan. Pare, hindi ko naman sinabi sirain mo buhay mo dito eh. Pero tingin ko, madadagdagan pa lalo ang ano mo, appeal mo rito eh. In fact, malabo ka malaos dito. Dahil live na live ka pag ito ang tinira mo. Alam mo, pare, payong kapatid lang. Oras na mahuli ka sa ginagawa mo, diretso ka kagad sa kulungan. Tandaan mo yan. Alam ko ang ginagawa ko. Dito sa Japan, malakas ang protection ko rito. Saka pwede ba, pare? Kung ayaw mong gamitin, eh di wag. Hindi naman sapilitan to eh. Hindi siya nakikialam ako sa diskarte mo. Pero oras na mahuli ka, sagot mo buhay mo. Kailan ko pa pinasasagot sa'yo buhay ko? Tandaan mo ito. Kaibigan lang kita. Hindi kita kaano-ano.
Joel, bilisan mo kilos. Malihuli na tayo. Mauna ka na lang. Tamad pa ako eh. Sige ka. Ala ka, mamaya, hinihintay ka na ng milyonaryo mong Japonesa. Going straight. Kala mo kung sino santo. Sina pare, try mo na yan. Kunin mo na rin pati yung pula na yan. Basta sabayan mo lang ng gata sa katubig para hindi ka ma-dehydrate. Okay ba to, pare? Sigurado yan. Kasi alam mo, nung major dancer pa ako, nagmamasahe pa ako, damo lang tinitira ko eh. Iniingatan ko kasi yung katawan ko. Baka naman dito, tumaba ako. Maniwala ka sa akin, pare. Mabisang mabisa yan. Ba't nasubukan mo na ba to? Oo naman. Ito mo? Physically fit. Sige na. Pero susunod, hindi na libre, ha? Sobra ko lang yan. Pakitain mo naman ako. Okay? Ayos. Sabi ko sa sarili ko, magbebenta ako ng drugs. Pero kailanman eh, hindi ko susubukan na gumamit nito. Isirain ko ang buhay ng iba. Pero hindi ang buhay ko. Iyon ang buong akala ko. Miss na miss ko ng anak ko, Ricky. Miss na miss ko na siya. Manungkot pala buhay mo. Alam mo, kailangan mo pala lumigaya. Ha? Ricky, wag. Hindi, okay lang yan. Huwag mawantukso yan. Ayoko na magpakabaliw sa lalaki. Bako ka sa anak ko. Sige, sige. Ito na lang. Okay to. Ayan. Ano to? Ecstasy. Husay yan. Kasi husay ko. Pag nahuli mo ang kiliti niyan. Sige na. Vicky, baklaan naman ako pero hindi naman sira ang buhay ko, no? Vicky! Alam mo, nung ayaw ko sa lahat, tinatanggihan ako eh. Ricky, wag. Ha? Subukan mo rin tanggihan ako. Ibubulgar ko ang tunay mo pagkatao. Nang sa ganun, mawalan ka ng customer dito. Ricky, wag. Bayaran mo to! Wag mong gagawin yun, Ricky. Wag mong gagawin yun. Binablockmail mo ako. Bayaran mo sa kapito eh! Wala akong mambayad. Maawa ka sa anak ko. Kailangan kong pera, Ricky. Wala ka pambayad? Ricky. Eto. Wag. Umigil ka dyan! Wag, wag, Ricky. Ricky. Mungunin niya, Ricky. Awan. Pinaginapan ko yan. Ricky. Wag dyan. Wag. Mais ka. Ano? Pinaginapan ko yan, Ricky. Balik mo sa akin yan. Ricky! Ricky, akin na yan, Ricky! Aswerte naman ni Marvin, oh. Nag-date na naman sila ng Takako. Siguro yung si Marvin na-in-love na doon sa Japonesa. Bahala siya. Yabang-yabang naman nun. Bakit? Akala niya siya lang ang nag-dance sa ganun. Ako rin naman, ah. Kasikata ko sa club, ah. Pero alam mo, unti-unti nga siya lumalayo ngayon, eh. Simula nung alo kami mag-drugs. Kamahingay, pare. Maraming Pilipinong chuchu rito. Mahirap na. Alam mo, mas maganda siguro. Lumayo na tayo kay Marvin. Mahirap na, baka isumbong tayo niyan. Hindi. Meron naman tayong pinagsamahan. Hindi niya gagawin yun, pare. Alam mo, Joel, dito sa Japan, wala kang ibang tunay na kaibigan, kundi ang sarili mo. Tandaan mo yan.
Lalong-lalong na ako pinag-uusapan. Pera. Kanya-kanya rito. Bye! Kusang. Right. So, what does you want on Monday? Nani Monday? My father died last week. I need to go home. But I can't. Because I don't have money. I need to work. Oh, condolence, condolence. Pero gato. Ano tanong ko ka sa Dokong Desta? Oh, she's still alive. But she can't go to work because the doctor said she need to rest. Oh, siya mission ngayon. Right. But don't worry. I'll give you money later. Na? Anto? Ay. But you work first, ha? Na? Right. Now, Kusang, we don't have cognac anymore. Bye. Later, later. Sa akin, dahil dyan mo. Later. Odote ko dasay. Odote? Ay. Please, dance. I'll do whatever you want. I'll show you how, huh? Yeah. Kumita ka ba kanina? Hindi masyado eh. Ay, pero alam mo, isang customer ko. Binigyan ako ng alakas. Uy, okay to ah. Pero ba't pigtas? Binigyan ba sa'yo ng pigtas yan? Eh, di ba? Unang pakialaman, hindi mo dapat pakialaman. Pare. Siya ka pala. Yung utang mo sa akin. Pare, bukas na lang. Wala akong cash ngayon eh. Alam mo, hindi ako kumita eh. Tingnan ko parang yung alas mo. Pigtas nga, no? Pero pwede na to. Alam mo naman, pare. Business is business. Alam mo, naabot na naman tayo na umaga, no? Sigurado nga may ang gabi eh. Pag-ising na naman tayo sa bandang mali. Tara, tara! Alis po. Kumbawa! Kumbawa, sir. Anong oras na? Narate ka ng 2 hours, ha? Asensya na kayo, sir. Masama talaga pakiramdam ko eh. Nihong, ha? Siguto lang daw. Alam mo, may kontrata ka sa akin. Alam mo na yon. Sumasen, excuse me. Ricky,
Sira na ang buhay mo at desperado ka. Umidami si Joel. Pare, kahit kailan, hindi ko pinilit si Joel. Tsaka huwag ka magmalinis. Bakit? Ano sa tingin mo yung ginagawa mo kay Takako? Sa trabaho natin, bilang hosto, yung pagbibenta mo ng aliw mo. Di ba maliwanag ng pagkakolbo yun? Teka, marami kang masyadong sinasabi. Sabi mo, laos ka na. Kaya pati pagbibenta ng drugs, pinasok mo na. Yapa mo magsalita, pare. Kung pinag-aralan ka, pinagyayabang mo yung diploma mo. Bakit? Parehas lang naman tayong hosto, ah. Hindi pinag-usapan dito kung ano katayuan natin ngayon. May malasakit lang ako kay Joel, bilang isang kaibigan. Uy. May malasakit. Bakit, pare? May balak ka magsumbong sa mga pulis? Hindi mo ba natatandaan, ha? Malakas ang koneksyon ng mga kadil ko rito. Kaya kung ano man ang binabalak mo, ha? At sisiguraduhin kong mapapahamak ka pag ginawa mo yun. Paano? Pag-isip ka. Malalaman mo rin mamaya. Tuturuan lang kita kung paano dumami ang pera mo. Pare, alam mo ba? Ang sarap ng feeling. Ang lakas ng tama nung pinatira mo sa akin. Pare, matuto ka magdala. Baka mamaya may makarinig sa'yo rito. Oo, okay lang yun. Tara. Ito na. Ikaw, maalalayan kita eh. Ang hirap pala ng pakiramdam ng Laos. Kahit anong makeup ang itapal mo, naroon pa rin ang kulubot. Dating star Japayuki, ngayon isa na lang akong bakasan. Sabin, hindi ba masama yung ginagawa natin? Sinisira natin ang buhay ng mga tao. At anong gusto mong gawin natin? Ang magbago, ang magpakabuti. Sinubukan ko ng magbago, magkaroon ng pamilya. Ano nangyari sa akin? Ibinasura din ako ng asawa kong hapon matapos niya akong pagsawaan. Gaga nga lang ako eh. Dapat hinututan ko siya ng todo nung bagay pa siya sa akin. Eh kaso ma, na in love. Lintik na puso ito. Kung makaibo lang ako ng pera, magbabago ako. Ikaw, pwede ka pa magbago. Gago! Ilusyon lang lahat ng kadramahan na yan. Alam mo, mabuti pa. Magtulungan tayo, Ricky. Patunayan natin sa kanila na mayayaman ang mga Laos. Pag-igihin mo ang pagbebenta ng droga at meron na tayong proteksyon.
hindi pa ako lost eh. Kung sa tingin mo, ikaw ganun ka, bahala ka. Laos ka na, Ricky! Laos! Talunan! Nasasaktan ako! Well, Marvin, I will marry you. Yes! Yes! Oh! Friends, I have an announcement. Huh? Listen, listen, everybody, listen. Takako and I will getting married! Kampay! Oh! Bottoms up, ha? Okay, okay. Grabe ka naman. Pah! Boy, ako mo, Chik. I love Takako very much. And I'm willing to pay you a big amount if you kill that hosto. Not now. Okay? Just leave it to me, okay? Stay cool. Becky, nagmamalasakit lang ako sa'yo. Magpapakasal na si na Marvin at ang Aponesang naluloko sa kanya. Hindi ako naniniwala. Hindi rin kita kilala eh. Bahala ka kung ayaw mo maniwala. Pero alam mo, nakakaawa ka kung ikaw pa ang huling makakaalam eh. Hindi magagawa ni Marvin sa akin yung mga pinalita mo. Sinasakyan niya lang yung Aponesang yon. Apat na taon na kaming nagsasama. May anak na kami. Pero hindi kayo kasal. At sa tingin ko, nagmamahalan si Takako at Marvin, yung asawa mo. Alam mo, masakit man ang katotohanan. Pero, I'm sorry. Pinanindigan ko na ang pagsira sa mga buhay ng mga kapwa ko, Hosto. Magkahalong inggit at pagkasakim ang naramdaman ko noon. Kilala kita, pare. Kaya ikaw ang tinawagan ko. Alam ko malakas ang protection mo rito sa mga putol. Isa pa. Putol din naman na nagpapatira sa akin. Nagpapatrabaho. Kaya dito yung mga ako, pare. May papatrabaho ba sa akin? Kasamaan ko. Si Marvin. Ligpit mo, pare. Walang sabit. Pare, parang mama mo na. Natutuyuan ako ng lalamunan, nasisira ang ulo ko. Joel, wala nang libre sa hirap ng buhay ngayon. Bah, dumiskarte ka naman, pare. Pareho lang natin kailangan ng pera eh. Pare, alam mo naman nawawala lungkot ko. Nawawala pagkamuhi ko sa ama ko. Nawawala yung panidiri ko sa sarili ko kapag nakakarga ko. Oo nga, pero bumabalik pag wala na ang tama mo. Magbunat ka naman ng buto. Kung kinakailangan mo ibenta ang pagkatao mo at dumihan mo ang prinsipyo mo, pare, gawin mo. Pare, addict ako. Pero hindi ko kaya pumatay ng kapwa ko Pilipino, lalo-lalo na kaibigan ko. Subukan mong ibulgar ang plano ko. Dahil pa nagkataon, ikaw ang uunahin ko. Ngayon, sugapa, kung gusto mo tumira, huwag akong kalabanin mo!
tambay. There was a time I lost my necklace, my bracelet, here in this nightclub. He's the same entertainer. It's not true, Sacho. It's not true. Jordan, Jordan, Jordan! Don't go, Damio! Excuse me, guys. Forgive my friend Joel. No, no, forgive. I don't like him. Don't like him anymore. Excuse me. Bad. Joel po ito. Kahit patayin niyo ako sa galit. Kahit pagmumura-murain niyo ako. Mahal ko pa rin kayo. Ewan ko ba? Sira na siguro talaga ulo. Iyo. Dad? Dad, hirap na hirap na ako. Wala na ako pupunta, Dad. Pasensya ka na. Istorbo na naman kita. Ayaw mo. Ito na siguro huling pang-iistorbo ko sa inyo. I love you, Dad. Bye. Ay, si Masen, boss. Sana po naman mabalik po uli sa trabaho yung kaibigan ko. Ako na ho ang humihingi ng pasensya sa lahat yung nagawa. Kung pwede lang ho, kailangan na. Kailangan lang ho niya talaga yung trabaho eh. Sige na ho, boss. Wakata. Pagbibigyan kita. Pero bibigyan ko na rin siya ng fine. Wala kang problema doon. Don't worry, Gato. Okay kahit na sa yon. Okay na okay ho yun. Wala kang problema. Basta ho, kahit ho ako pa ang magbigay ng fine para sa inyo, mabalik lang ho sa trabaho uli ang kaibigan ko. Makate. Don't worry, Gato. Marvin, wear this ring as a symbol of my love. Taka ako. Wear this ring as a sign of my love. Excuse me, Marvin, may tawag ka. Parang overseas sa Pilipinas yata. Hey, talaga. Why? Excuse me.
Hello? Dito. Si Becky to. Oh. Natutukatang tumawag ha. May problema ba? May sakit ba si baby? May tumawag dito. Papakasal ka ng araw. Nasaktan ako. Gusto ko marinig sa bibig mo mismo. May iba ka na bang mahal? Di ba ikaw nagtulak sa akin na maghanap ako ng Haponesang mayaman? Pero nagkakamali ka. Kung iniisip mo yung pera lang ang habol ko sa kanya. Mahal ko siya, mahal ko si Takako. Handa ko siya talagang pakasalan. I'm sorry, Becky. Akala ko ba ako mahal mo? Mahal kita, Marvin. Kailan ka ba natutong magmahal? Hindi ko naramdaman sa'yo yun eh. Kailangan ko na ibaba ang telepono. Siya nga pala, may pinadala akong pera. Bahala ka na muna kay baby, ha? Oh, Marvin! Bye-bye. Kenji. Ah, Ray. Maraming salamat po sa inyo, ha. Hindi di dahil po sa inyo, eh. Eh, sigurado pong napaglalamayan na ako ngayon. Wala yan. Simpay na yun. Sabi ng doktor, kailangan magpahinga ka raw. Na isang linggo siguro. Huwag kang mag-alala. Simpay na, eh. Ako na lang para sa club. Domo, arigato. Pahinga ka lang. Ha? Pahinga ka, ha? Bakit hindi ka malang nagpakita kay Kenji? Hindi naman na kailangan. Pakita lang ako sa'yo para magpaalam. Hindi ka naman pinapaalis ni Kenji, ah. Bakit? Alis ka. Hindi na ako intindihin. Hindi na ako pagkakasaya ng panahon. Hindi naman kita kaano-ano, eh. Sarili kong ang ama, pinabayaan ako. Bakit naman ganyan ang tingin mo sa sarili mo? Hindi mo kasi alam kung anong pinanggalingan ko. Marvin, huwag mo nang ipilit. Walang tumatanggap sa akin. Sabi mo lang meron dahil naaawa ka sa akin. Pero huwag mo na ako pasahin. Sawan-sawa na ako. Ayoko nang bumalik ng Pilipinas. Dahil wala naman akong patutunguhan eh. Teka, hindi ata kita maintindihan ah. Hindi kita masisisi kung hindi mo ako maintindihan. Dahil ako mismo. Ako mismo hindi ko maintindihan kung ano nangyayari sa akin. Bakit ako nagkakaganito? Aray. Mag-iingat ka kay Ricky. Siya ang taong ginagamit ng gusto magpapatay sa'yo. Anong ibig mo sabihin? May binigusta ka ako. At pinapapatay ka niya. Si Ricky ang nagpaplano ng lahat. Salamat, pare, ha. Ingat ka, pare.
Tulis ka. Marvin! Oh, sir. Sandali lang ko, sir. Atid ko lang ko, sir. Sandali, sandali. Iki, Luffy, may sasabihan ko sa inyo na importante. Patay na si Joel. Nag-suicide siya sa hotel. Kusumira sa buhay ni Joel! Pinatay mo siya kanilin nalika! Wala kang impidensya! Minal ka! Ayun na! Minal ka! Kung pumunti! Tama na! Sasaksi ako dyan! Walang hiya yan! Isa po siya! Sacho! Isa po siya! Tumakbo ka na! Tumakbo ka na bago kahabuti ng mga polis dito! Tumakbo ka na! Ang tuyangin nyo. Mahal kong inay, napasama ako dito sa Japan. Napasama ako dito sa Japan, inay. Ano mang oras ay mahuhuli ako ng mga polis. Ipukulong nila ako. Hindi ko alam ang mangyayari sa akin. Patawarin niyo ako, inay. Pero kayo rin ang tulak sa akin upang maging kahaman sa pera. Sana mapatawad ko ang aking sarili. Nagpapaalam na ang magdama. Hindi na ako maaaring magtago sa dilim. Nagmamahal. Siki. Nakasasiki. Kasalanan ko. Riki. Riki. Kasalanan ko na yan. Sa kapatid mo kami may yan. Rika! Rika! Ako, Kuya Marvin. Baka po dumating na si Ate Betty. Sabi po kasi niya, sandali lang siya. Ah, ganun ba? Edi, tabi mo na lang muna itong mga pinamili ba sa atin ito. Huwag mo kakalimutan bigay sa atin mo. Opo. Pero alam naman ito, ha? Opo. Okay, hindi na rin kami magtatagal. Opo. Opo. Kiss mo na po. Bye-bye. Let's go. Baby, ang kapal ng mukha mo! Ano lang po yung hapulesang yan dito? Pinamukha mo talaga sa akin! Alam mong minahal kita! Ikaw nagturo sa akin, lumayo ako sa'yo. Naging maramot ka eh. Naging maramot.
Nasa Japan pa rin ako ngayon. Pero nasa madilim na kulungan. Hinihintay ang liwanag ng pag-asa. Pero hindi ako marunong sumuko katulad ni Joel. Umaasa ako na papalarin din ako katulad ni Marvin. Sana, paglaya ko ay magbago ang lahat sa buhay ko.